Paano ba malalaman kung may ginto sa ilog? So ano ba ang mga sign na posibleng may ginto sa ilog? So ngayon mga kapibi, ang ituturo ko sa inyo ay surface na ginto or tinatawag sa aming probinsya na free gold. Surface na ginto ay kadalasan makikita sa ibabaw ng lupa or ibabaw ng buhangin. So ano nga ba ang free gold? O ang free gold naman mga kapibi ay walang halong bato. Kumbaga pure gold siya, dilaw, maliit man o malaki, walang nakahalong bato. So saan ba ito nakikita kadalasan? So ito mga kapibi, ituturo ko sa inyo. Kung nasa ilog ka, makikita mo ang free gold sa ilog na katulad nitong nasa aking video, ilog na maraming bato at maraming buhangin. At kung mapapansin nyo mga kapibi, kadalasan itong nakikita sa ilog na yung mga bangin ay maraming bato at maraming buhangin. So paano nga ba malalaman kung may ginto? So unang-una mga kapibi, kunan nyo ng sample nyo yung bangin. Pag may makita kayong kahit isang butil ng ginto doon sa gilid ng bangin o sa mismong bangin, asahan nyo mga kapibi, pagdating sa baba kung saan may kurbada sa ilog ay doon nagkatipon-tipon yung mga ginto. So ito yung mga tinatawag nating free gold na naaanod ng baha. So kung mapapansin nyo mga kapibi, tuwing may baha, marami akong nakukuhang ginto dahil nagkatipon-tipon sa mga kurbada. So depende po yan mga kapibi sa pressure or sa lakas ng agos ng tubig kung saan nagkatipon-tipon yung mga ginto. So kung mapapansin nyo mga kapibi, diyan ako nangunguha ng ginto. So diyan nagkatipon-tipon yung mga ginto kasi doon sa itaas, sa bandang itaas mga kapibi is malakas ang pressure ng tubig, kaya doon sa baba nagkatipon-tipon ang mga ginto. So sana mga kapibi may matutunan kayo sa aking video. Pagod mga kapibi, napakatigas. So bibilingan na natin ito mga kapibi. Ayan. So dyan ako, napakatigas. Tapos kanina doon ako, lumipat ako dito kasi napakatigas doon. So dito matigas rin pala. So pinat na ako. So punta lang ako sa baba mga kapibi kasi andun yung mama ko, dinalayan yung paano.
So ito yung ginto ko nung una mga kapibi, ayan. Ayaw makita. Ayan. Ito. Yung isang araw to, yung isang araw, tapos ito yung kanina, yung ngayong araw. So di ko muna to ibibenta mga kapibi. Dadagdagan ko pa to. Kasi ano, may bigas pa. Pag wala ng bigas, tsaka ko ito ibebenta. Ayan. Mga kakapino, mga kapibi, dumutang sa ano, durutang sa tubig. So ayan niya po lahat yung gintong nakuha ko mga kapibi. Kibali 2 araw yan mga kapibi. Ayan, nilagay ko lang sa baso. Ayan. Ayan. So yan mga kapibi, no, ito yung ginto. So di muna natin ibebenta. Tsaka ko na ito ibebenta mga kapibi pag ano, pag paubos na yung bigas ko, para makakabili na naman ako ng bigas, tapos mamunguha naman ako ng ginto, iipunin ko, tsaka ko na ibebenta pag ano na, wala na naman akong makain. So yan. So ayun mga kapibi, napakainit kanina, sobrang init, tapos napakatigas yung ano, buhangin. So yun lang muna mga kapibi, magdi-diskarte muna ako ngayon pang ulam namin. Manghuli ako ng isda para may pang ulam. So yun lang, bye bye.